Yes. Dinala niyo ni Boy. Alam mo na, dinala niyo Boy. Bap, dinalan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hold. Bila sudah 5, dulu. Jangan lupa dengan. Nah, 100 bab. Bawa di galanya. Pin. Dinala niyo. Medyo na tumayas na sabi niya. Sabi niya yung na panulo mo dyan kaya tangulaan na ilo. Jesus. Ya, dalam itu apa, no? Tapi ada. Dalam itu. Small bits mo, gama. Yun na. Sudah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 100. 100. Lanjut na. Belajar kan? Wah, congratulations. Nakadala ako. Sumali na kanya, sumali. Suaraga mo yun na. Suaraga mo. Yung nakos. Ini kali. Iba lang siya. Saya atik. Salam. Nigalan beli ni. Tambut. Hindi na rin mo yan. Nigalan beli ni. Ano po? Talaga. Ah, pwede. Oo. Ito yung nikos na. Ini. Iba mamabit ako yun. Ah, pwede. Nyabi man kaya. Kaya kakanyan niya. Hmm. Kasi meron dito yun. Ah, diretso na lang. Meron ba siya? Tapi 3 years kami alam mo. Sila na ka ba? Sa karakad ka. Masaya na kami. Mamaragya mo doon na kanya-kanya mo. Sige naman mo ka na. Maganda. Junar. Junar. Apa tuh ya? Sakti oh. Laro na. Oo. Dan alam ka, tantan. Tancap. Ya terus ya, kakain kamu kok kami alun.
sakit. Kapalda kami yung gabit. Kapalda kami. Alam mo, nagdiyan ko yan. Kamay lang ako. Kumpusin na kayo, kamay lang ako. Ano kaya nga? Di pakaluklo ka pera. Maralak mo na may pakaluklo yan. Dapat na ikaw ako. May tamahalog niya eh. Tumakas niya kayo. Tarakan siya, makalagita mo. Manisi. Eso yan. Namaro, Lord. Ginas mo yung pangarap. Sumunod yan nila, may akapangarap pa. Yung mawil pa, kontra yung mawil ka. Yun na. Alam mo ba yan mo yun? Alam mo, nandalo rin mo yun. Alam mo talaga yung laro niya, talusan. Ayaw mga masali siya. Tumasin lang may stack up at laro. Yung buwan niya, bilang paano, meron mula na, Pero na yun ang marami niya makanilin. nung kanita pala, kaya kaya ko ang kanya po meron din yung pa-therapy. May umali ka. Kumata, lugit niya May umali ka. Pero alip pa huli. Hindi pa, hindi pa eh. Yung pang-libyan na libet, ang nagkilibro. Siya nagkinakalibro. Nung nagdo kanina eh, may hapahip eh. Boy. Kuha. Yung Yung gino talaga. Gino. Yeah. Wala kaya biting mo yun. Yan yung magkaya. Yan yung magpalaan. Yan. Yung pala. Kasi kung libro niya, may pala ulit. Lord talaga. Hanapin lot na alam yung posibility yung gino. Isa mo nga. Ito ba yun dito? Oo. Isa mo nga ng pitika na. Saya petikin na. Bisa na. Pitate. Bago ito, bigla niya. Diretso. Puta kayo, pang 1,000 diretso na eh. Wala dito pare. May 1,000 ka. Oo, siya na kaya. Kaya na lang. Oo. Alala mo na yun. Berarti kaya tayo. Ulit. 1/4 na mo rin, 3/4 na yun. Oh, 3/4. 1/4 na mo. Kaya diretsyon. Nak, natalo mo. Kailangan niya yun eh. Sige. Hindi lang ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hold. Babaling yata ito ha, babaw. Hindi kayo. Mabalik na ba? Babaling yan. Iya oh. Dapat bentang niya pa niya. Malamig lang. Meron ba ka nalan yan? Wow. Ano, niraras na yung kakarin ito. Smile lang yan. Oo. Laret ang kaya rin ang skeleton na Ay, ako hindi kang mabilis eh. Oo. skeleton. Nangyayon ang pera na eh. Okay na tayo. Kung makakita ko, baka kanyan. Ano po yung mga kanyan? Kung makakaway, hindi yung pom. Ano itang po kay pwede yan ito ito. Patagyarami. Ito yung kabit ng bata magdiretso. Magdiretso. Kasi masabi ka tiki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140
25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 100! 100. Woo!